Hello guys! Magandang gabi sa inyo lahat. Ito si Mike Padua at nakatuwa ulit tayo sa pinaka-latest weather analysis ng araw po ng Huwebes hanggang Sabado, Mayo 2 hanggang 4, 2024. So, kahapon po, nag-celebrate po tayo ng Labor's Day, So, walang pasok kahapon. At, nasa month na po tayo ng Mayo, so ibig sabihin malapit na po ang mga ulan, mga thunderstorms. So abangan natin yan. Although patapos na ang El Nino, inaasahan pa rin natin ang mga kulang ng mga pag-ulan. But since nasa Mayo na po tayo, papalapit na po ang tag-ulan. Okay? So hintayin natin ang announcement ng Pag-asa kung kailan yan. It depends po sa number of amounts of rainfall. So baka sa June pa. So abangan po natin yan. So ito po ay ang ating Tagalog version. Pinilingkod sa inyo ng Typhoon 2000 at ng Naga College Foundation, Typhoon Preparedness Center. At ngayon din po ang About East Power, Bank of the Philippine Islands, Sustainable with You. Kung gusto niyo malaman kung itong project nila, click lang po inyo ang link dito sa taas o kaya sa ating Facebook channel. Doon sa description, meron pong link patungo sa website ng BPI Sustainable with You. Ngayon din po ang Avenue Plaza Hotel, one of the best hotels sa Naga City. At ang ating lokal na gobyerno ng Naga City, headed by our Honorable Mayor Nelson Legacion. At ang ating Honorable Congressman ng ikatlong distrito ng Camarines Sur, Congressman Gabby Bordado. So, umpisa nating update. Ito ang latest GovSat na ginawa natin ng Huwebes hanggang bukas po ito. Yung hangin silanganin ay mahina pa rin, but nagbibigay po ito ang medyo talagang napakagandang panahon sa buong bagay po ng silangang Pilipinas. At halos talagang walang ulan tayong makakanasan, except po dito sa may bulubundukin po ng Cordillera Administrative Region na nagpe-penetrate din po sa may Isabela at Quirino. May mga konting thunderstorms at ganyan din po sa may Zamboanga. Okay? Sa may Zamboanga City mismo, may mga cloudiness generated ng mga maliliit na localized thunderstorms. At yung IDCCA dito, nag-breakdown na naman, nag-break up, nagbalik sa near equatorial trough. But wala pa rin tayo natatanawa na sama ng panahon ng bagyo na posibleng mamuo sa loob ng 5 hanggang 10 araw. So, we will keep you updated kung meron mag-form. And ang Pag-asa, naglabas po ng latest monthly report o average ng mga posibleng mga bagyo na mag-form. At base po sa kanilang data, ay may 1 hanggang 2 na posibleng maka-apekto sa ating bansa o papasok lang ng Philippine Air Responsibility sa buwan ng Mayo. So ito po yung galing po sa 50-year monthly average na pag ganitong buwan ng Mayo, mayroon 1 hanggang 2 pwedeng pumasok. Since nasa El Nino po tayo na yun, may probability na baka 0 to 1 ang pwede mag-form. So wala pa po tayo sa kalahati hanggang katapusan ng Mayo. Malalaan po natin yan kung mayroon pong mamumuong bagyo. Okay? So huwag kayong magpanik kasi hindi nila naintindihan. Ito po ay base sa monthly average, historical average ng mga bagyo sa buwan ng Mayo. Not necessarily every year nangyayari yan. Tulad na yun, mayroon El Nino, although patapos na, yung effect sa West Philippine Sea ay talagang sabihin natin, nahihirapan sila mamuo ng mga bagyo, itong Western Pacific. Kaya hanggang ngayon, umpisa pa nung Enero, wala tayong nakikita o nagkakaroon ng pag-form ng isang bagyo. Hindi tulad last year, meron kaagad nag-form. Nagbigay ng grabing baha sa Camarines Sur at Bicol Region noong April 12, 2023, kung naalala po ninyo. Yours truly, nasa labas ng ating bansa, kaya ganun po ang nangyari noong 2024. But ngayon, medyo kabaliktaran. Last year kasi, mayroon La Nina. Ngayon, may El Nino. Okay? And sa kaligitnaan ng Mayo, maglalabas ulit tayo ng latest El Nino La Nina update. So, malalaman natin yan kung lalakas pa rin ang La Nina. So, stay tuned lang po sa ating mga channels. At ito po yung ating fast animation. So, nakikita po ninyo. Mula po ito sa University of Wisconsin Tropical Cyclone page. Ayan po.
unti-unti o kumakapal ang mga ulap dito. Dala ng posibleng pag-form ng ITCC in the next couple of weeks. And yung near equatorial trough. Okay? At sa ating zoom in satellite animation, mula alas 5 hanggang alas 11 ng ngayong gabi, may nakita po tayong pailan-ilan ng mga maliliit na thunderstorms na namuo sa may Cordillera Administrative Region, patungo po sa may Isabela at Quirino area, but sa mga oras ito, lusaw na po siya. Ganyan din po dito sa may Zamboanga City area, may nag-form na localized thunderstorms, but sa mga oras ito ay nag-dissipate na po siya. Okay? At sa mga susunod na araw, malalaman ninyo may mga ulan na naman po tayong pwede maasahan sa iba't ibang bahagi ng ating bansa. Ito pong highest heat index na observed dito sa Naga City na yung araw ng Huwebes, May 2. At for the past 2 days ay medyo bumababa ang ating heat index by 1 to 2 degrees. Itong Barangay Iliboton, bumaba ng 1 degree. 48 po ito kahapon, ngayon 47, kanina alas 2:40 ng hapon. At ang forecast mula sa Pag-asa Agromet Station, Sibisua, Pili, Camarines Sur for the next 2 days, Friday, May 3, aakyat ulit sa 44, Saturday, May 4, or May the 4th be with you, yung mga may hilig sa Star Wars. So, yan po ang tinatawag na May 4. Aakyat sa 45. So, ito po sa Sibisua, Pili. Sa Naga, iba. Usually, nasa developed city kasi ang Naga. Maraming man-made structures. Kaya, ang heat index ay much, much higher. Kung 45 sa Sabado, posibleng 47, 48 to 49 na naman ang heat index. At ito po yung mga top heat index observations, pati yung temperatura na yung Huwebes, Mayo 2. Ang top notcher pa rin is Liboton. Kahapon yung Mabulo ang number 1. But ngayon po, ang Liboton ang number 1, 47 degrees. Bumaba po siya ng less than 1 degree centigrade sa past 24-hour trend. Okay, kung ano nangyari. 25 degrees ang temperatura. Ang Mabulo, Concepcion Pequeña, and Calabanga sa Camarines Sur, lahat sila ay nasa 46. While itong Calabanga, naka-bold po yan dahil sila naka-record ng pinakamataas na temperatura for this day, 35.7, around 2:34 p.m. Medyo mababa pa nga yan. In the past few years, ganitong time, nasa 36, 37, 38. Pati sa ibang parts ng Pilipinas, umabot po. So, pasalamat tayo, may konting pagbawas. Sa San Felipe, nasa 45, bumaba by 2 degrees, kasi kahapon 47. Sa Basod, Camarines Norte, Concepcion Grande, at ang Sorsogon City, ay lahat po sila ay nasa 44 degrees ang heat index. Samantala sa Sangay, Camarines Sur, 43, and Legazpi City, Albay, 42, lalo na po sa Virac. Medyo malamig ng bahagya, 40 degrees. At napapansin ninyo kung bakit ang mga malapit sa coastal areas ay mas mababa kaysa yung mga central portions ng Bicol dahil po yan sa meron sila access sa sea breeze, yung hangin mula sa dagat. So, magbabawas talaga heat index. Sa mga landlocked areas ng Bicol like Naga, expect na po natin na mataas ang heat index dahil po sa tinatawag nating urban heat island effect. Nangyayari po ito kapag yung isang syudad ay napaka-develop na. So, dahil sa ganyan na situation, kung konti ang mga trees, mag-i-increase yan ng temperature sa urban environments compared to surrounding areas. So, dahil po yan sa building materials such as concrete and asphalt, nag-absorb and nag-trap po ng heat, lalong pinapailit ang mga syudad. High temperature affect health also, yung may mga sakit sa puso, alta presyon, okay, yung mga may diabetes, so risk po nila o prone sa possibility ng cardiovascular disease, heat stroke,
sunstroke, dehydration, and heat-related deaths. And medyo consequence din ang matatamaan nito, yung vulnerable groups. Yan po ang pinaka-worst na pwedeng tamaan dahil po ito po ay mga elderly, mga babies, at gayon din po yung may mga chronic illnesses. Okay? So, mag-ingat lang po. Avoid mo nang lumabas between 10 to 4 p.m. While in surrounding areas na puro greens o puro trees, ay talagang cooler yan by 2, 3 hanggang 5 degrees less than the existing heat index sa urban centers. Kaya ang Naga, kailangan magkaroon po tayo ng 30 to 50% more trees para malabanan natin itong heat index. May mga modern architectural design na ngayon sa mga buildings na kung yung pinakataas nila may mga greens, may mga grasses, may mga plants para malabanan po itong urban heat island effect. Okay? So, yan po nagkukos kung bakit mas mataas po ang heat index sa Naga City. And then, sa ating running heat index graph, kita po ninyo, for the past few days ay talagang paakyat yung heat index. So, makikita nyo dito, ang graph ay talagang paakyat. Okay, although bumaba ng bagya, galing sa 50, medyo pababa yung tinatawag nating heat index. Lalo na pag nagkaroon ng mga ulan. But again, pag pumasok po yung cloudiness na may full of water vapor, akyat na naman yan. Ganyan siya. Pag umulan ng malakas, babagsak. Pero ang titingnan po natin yung pinakamataas na heat index na record niya everyday. Okay? Kung nandiyan yung mga thunderstorms, normal po na aakyat yan dahil tumataas po yung humidity, na-affectuhan po yung pagbasa ng heat index sa atin. But still, papawisan tayo ng husto niyan. Dahil po, yan po ang senaryo dito po sa tropical region ng ating mundo. And sa Pag-asa, ang pinakamataas na na-record na yan ay ito pong Dagupan City, 48. The rest, tingnan po nyo sa ating website. Okay? Sa Facebook channel natin, may link doon ng graphics. Or punta ninyo ang website ng Pag-asa for more details sa heat index. Sa wind forecast, today hanggang Sabado at Linggo, manatili po ang hangin silanganin sa silangang bahagi po ng ating bansa na may mga chances of localized thunderstorms. Gaya bukas ng hapon, Friday, may inasahan po tayong mga localized thunderstorms. Pero nandito lang po sa may karagatan ng Eastern Mindanao. Wala masyado sa inland. But may probability pa rin dito sa may Ilocos region, sa CAR. Okay, Zamboanga Peninsula, offshore areas ng Bangsamoro. Sabado, yan po, makita ninyo, pagpatak ng hapon, ay mukhang magkakaroon ng mga thunderstorms sa Mindanao. While early morning ng Sunday, kakapal po ang mga kaulapan sa east of Bicol region. May mga possible showers na inaasahan. Sa Sunday po yan, May 5. So, watch out for that. And then, pagdating ng hapon, based sa forecast, move natin sa 2 p.m. to 3 p.m. May inaasahan po tayong mga localized thunderstorms sa isolated areas ng Pilipinas like Bicol region, Eastern Visayas, ganyan din po sa may Ilocos region at Cordillera Administrative Region, also sa Cagayan Valley. Mindanao, meron din po, lalong-lalo na po sa may Zamboanga Peninsula. Okay? And then, yan po ating latest. So, mag-extend po yan hanggang Monday. Mga cloudiness at mga posibleng pag-ulan pa rin sa Kabikulan sa Monday. So, safe to say na yung linggo hanggang Monday, may mga chances tayo na medyo mataas ng posibleng mga thunderstorms o ulan. Okay, and then ito po yung rainfall forecast accumulation hanggang Sabado. Inaasahan po natin na sa Mindanao muna mga pag-ulan. May mga possible pa rin chances, lalo na sa sinabi ko sa linggo at sa araw ng Lunes.
Bago tayong paalam, kumusta yung alon sa buong karagatan ng Pilipinas? Today hanggang linggo, manatili pong 1 to 1.6 meters o 1.8 meters ang alon po dito. Very light sa may East Philippine Sea from Cagayan Valley down to Eastern Mindanao. Samantalang inland waters ng ating bansa up to the West Philippine Sea kasama pong Spratlys at Kalayaan Island Group, Scarborough Shoal ay manatili pong kalmado hanggang sa almost 1 millimeter ang laki ng waves. Okay? So, very suitable upang mangisda at mag-travel by sea. At bago tayong paalam, itong latest Global Tropics Hazards Outlook from the Climate Prediction Center ng NOAA. Valid po ito for the next 2 to 3 weeks. Now, on week 2, last week, I-mention natin na yung week 3, papasok sa week 2 dahil mayroon mag-form dito ng bagyo. Less than 25% probability but hindi na po matutuloy. Below average pa rin tayo of more than 65 to more than 80% probability. Lalo na po sa may Palawan area, Sulu Archipelago, sa Buanga Peninsula, kasama po dyan. While week 3, valid May 15 to May 21, which is highly uncertain, maraming pwede magbago. Ang Pilipinas ay manatili po na more than 50% na below average rainfall, so wala pa masyado. Although may mga chances na rin ng mga kunting-kunting ulan, thunderstorms, so watch out for that. Okay, so yan po ang pinaka-latest sa ating panahon na yung week po ng first week ng May. At pabalik ulit tayo ng Sabado para bigay sa inyo ang weekend edition ng ating panahon. At on the lookout tayo sa Western Pacific dahil po malapit na po magsimula ang ating mga tag-ulan. By the way, yung binabanggit ng Pag-asa na 1 to 2 tropical cyclones for the month of May, based po yan sa monthly average since 1970s, okay, o 1945 to 2018. Correction, 1945 to 2018. Yan po ang pinapakita, 1 hanggang 2 sa buwan ng Mayo. But since meron tayong El Nino na patapos na, back to normal na tayo, ganun pa rin yung efekto ng formation ay medyo bawas. So, baka walang bagyo mag-form na yung Mayo or pwedeng may lumusot na isa. Okay? So, we will let you know in the coming weeks kung ano mangyayari sa ating panahon. Again, ito si Mike Pano magpapaalam. Mag-ingat po tayong lahat. Be #WeatherWiser. Uminom ng maraming tubig. Avoid going out into the sun between 10 a.m. to 4 p.m. At kita-kits ulit tayo na weekend. Good night at maraming salamat po sa pagpunod nyo sa aking channel. God bless po sa inyo lahat.